Minsan sa buhay, nakakalimot tayo maging magpakumbaba, lalo na kapag may nararating tayo, may success tayo o may pinagmamalaki tayo. Pero paalala ng salita ng Diyos, ang tunay na greatness ay nagsisimula sa humility. Sabi sa James chapter 4 and verse 6, God opposes the proud but give grace to the humble. Ibig sabihin, kapag nagmamataas tayo, lumalayo tayo sa biyaya ng Diyos. Pero kapag nagpakumbaba tayo, mas lalo tayong binubuhusan niya ng pabor, lakas at pagpapala. Kahit gaano pa kagaling, gaano pa katagal nagsiserve, gaano karami ang napatunayan mo, always choose humility. Dahil sabi sa Luke chapter 14, where all those who exalt themselves will be humble, and those who humble themselves will be exalted. Hindi mo kailangan ipagmalaki ang sarili mo. Hindi mo kailangan iangat ang pangalan mo, dahil ang Diyos mismo ang mag-aangat sa iyo sa tamang oras. Tandaan mo rin ang Philippians chapter 2 in verse 3, do nothing out of selfish ambition or vain concept. Rather, in humility, value others above yourselves. Kapag humble ka, hindi ka insecure, hindi ka nagko-compare, dahil secure ka sa Diyos na nagbibigay ng lahat sa iyo. Kaya kapatid, sa bawat salita, sa bawat gawa, sa bawat achievement mo, stay humble, keep your heart low before God. Dahil ang taong magpakumbaba, siya ang binibigyan ng Diyos ng tunay na tagumpay.